So what's up mga kabisay? Welcome back to our YouTube channel. So for today's vlog, for today's video, mag-unboxing ta sa itong 353110. So dili ta magdugay. Intro, pasok na yun. In 3, 2, 1. So what's up mga kabisay? Welcome back to our YouTube channel. So for today's vlog, for today's video, so last time, ang atong gi-unbox kay katong siya nga microphone, no? So karon natay unbox mga kabisaya. Bag-o na tong gipalit, no? So kanin mga kabisaya, ang akong gipalit is di kani sa atong mga orders. Syempre natay mga kita. So mo na ito gamiton kay gamit sad kani siya sa ato ang live selling no, kay sa una nag live selling ko and then gipatol na ko siya sa bangko, and then for today's video na nagitay magamit mga kabasaya for live selling, ready na gid for live selling, no. So sa karon na video ako lang sa ang mag-video, mag-vlog kay because busy si Kuya Blasing, no. So mga kabisaya, ang ato i-unbox karon is ang tripod 3110. So nanagitay pang live selling, no mga kabisaya, no. So dugay-dugay na gid na ako gipangandoy karon lang na gid nako gipalit di karon pa ta nagka-budget, no. So wala pa rin ako siya gi-open mga kabisaya. So kuyogi ko sa pag-open kung okay ra ba siya. So naa din siya butanganan mga kabisaya, no. Moni siya. So, ang first na tumakitan is kaning butanganan sa phone. Siyempre, kani. Wow. First time yun ako magkagamit tinani mga kabisaya. So, sa amin oh my god. Huh? Yes. Huh? Dalde ay, no? So, hello. Wait lang. Ni? I see. So, darade siya mga kabisaya, no? Mani siya. Sakto ba ni ko? Sakto ba ni ko? So, atong tanggalan mga kabisaya. So, ato siyang isulod. Wait. I-lock sa nato. Nadiri ang para-lock din mga kabisaya, no? Okay. Tanggalan ba ito siya? Pagili na. Medyo kibunin mo kami sa siya. Nalock naman siya, pero i-try na kung sulod niya siya kay basig ipasod yun niya siya. What? Oh my God! Ipasod yun dahil. Mano siya. So, nasa ko sa among teres day mga kabisaya nung dali ko ma-distract kay tagan sa mga mga sakinan ba. So, i-lock na nato. Hindi siya malak. Bali de ko bali. Bali. Para lock niya. Dala mga kabisaya, nagitay tripod. So, atong gi-use day kasagaran mga kabiseno kay katong tripod kang Kuya Blasing.
na iyahas ang ginagamit sad. Mani siya, tulo ka tiil. Good ni siya mga kabisyo, mag-live selling ta. Wait. Taklo? Wani, uy. Wait lang. Hindi ko ready. Sige din siya patas. Sipayan niya. Ilak. So, mo ni siya mga kabisaya. Mo na niyang kaya. Good naman sa noon. So, kung mag-vlog ta di ay or mag-live selling ta na ato lang daw siya ituyok-tuyok na. Nala lang siya ka-easy mga kabisaya. Very handful. So, ano siya? So, baro po na ta mga kabisaya kung unsa gid ni siya katas Nani siya katas sa mga kabisaya? Mao na ba ni siya? So, mao ni mo siya mga kabisaya na mao ni siya katasanin. Diri ang phone. Need din na to siyang ilak mga kabisaya no? Kani ba? Kani siya, kani sila, kani pang-lock ni sila toy ana para ma-lock siya. So kani siya. So na siya yung mga sa isa ka ani iyang tiil is na siya tulo ka pang-lock. No? So sa isa o sa diri. So mo ni siya mga kabisaya, gipili ni nako siya is because budget friendly ra kay siya mga kabisaya no. Mo ni siya. Very, very nice. So, dara di yung sudlan na nga kung sa'yo alag. So, kung ganan mo palit mga kabisaya or na may adi mo palit ani, tave lang na ako itong sagutin. So, mo din itong 353110 mga kabisaya. So, very affordable, very handy lang yun siya. And then, na siya 3-way nakabutang diri no. 3-way pant, 4-section leg, quick lever lock, and rubber leg tip, no? So, ako lang siya ibutang diri sa screen ang akong gibasa nga na siyang box, no? So, made in, ano ba siya mga kabisaya? Ano to? Made in China. So, made in China siya. So, dara iyahang butanganan, bagbag, and then if ganahan mo palit mga kabisaya, PM lang muna ako for more information. Thank you for watching!